Hello, so welcome sa akong another organic chemistry lecture video, and today gusto na ko mag-talk about conformational analysis, particularly sa ethane nga molecule. Mao siyang pinaka-simple. But before ta mo adto diha, it's very empirical and important na kailangan nato mabalaan ang mga different kinds of projections for ethane and other alkane compounds. So, we all know nga ang mga single compounds or like alkanes, for example, nana sila yung mga single bonds tanan, meaning saturated siya na compound. Okay? Just like this. So, mayroon kag single bonds, meaning to say, na siya property nga free rotation. So, pwede siya mo rotate ang molecule. And ang consequence ng free rotation nga property niya is mag-create siya conformations. And dili lang isa ka conformation but daghan nga conformation depende sa molecule. Okay? So to describe kaning mga conformations sa mga alkanes, for example, mga acyclic alkanes, naay tulo ka convention na ginagamit. The first one is wedge and dash. And the second one will be sawhorse. Then ang katulo kay Newman. Kaning sa wedge and dash, mao na siya ang iyahang example kung saan siya pag-draw. Kung imo siyang i-rotate, like, kani siya nga side, kani siya nga group, imo siyang i-rotate from, like, clockwise here, in a manner na mag-atubang bitaw siya sa imuha. Tapos, kani siya nga group, imo siyang i-rotate pod same na clockwise. Like, padulong siya dire, padulong siya sa, dire, kung padulong siya dira, like for example 45 degrees nga rotation, ang iyang outcome is kani. So horse, like mara siya naka tagilid gamay. So from wedge and dash, lisuon nimong wedge and dash projection, ang outcome niya is so horse. Karon kung kaning so horse projection, kung imo pag gini siyang lisuon, like inani nga pagliso, ang mahitabo is that ang resulting projection would be Newman. So, si Newman derived siya from sawhorse. Si sawhorse derived siya from, gikan siya kang wedge and dash. Ang um, pinaka-effective nga pag-describe sa conformation sa acyclic alkanes is the Newman projection. So, ang kaning Newman na kay mag-draw kag circle diya sa tunga, tapos ang pinaka-atubangan nga carbon, which is this one, kani, is maoy mag-atubang sa imuha, no? Tapos ang katong carbon nga nagtalikod sa imuha na siya sa luyo sa aning circle. Okay? So here, like for example, kani siya, um say for example ang nakay mata dire, tapos gi-observe nimo ang kaninga compound in line with the plane. Okay? So ang imong mata naka-focus aning carbon nga gi-highlight nako with blue. Okay? So kung i-convert nimo ni siya or i-redraw nimo siya into Newman, first is magwat kag circle. No, that's not a circle. Here. Tapos ang katong ang kaning atubangan nimo is kaning blue nga carbon, di ba? So ang mahitabo niya is uh, ani sorry ana aron di ka kabalo kung unsay positioning sa mga groups with respect to the carbon nga blue. So but kani siya naa ni siya hydrogens actually, but dili lang siya ginapakita, and it's very pretty obvious, no, like, pero actually ang hydrogens niya ni nga carbon nga blue is naa siya sa loyo. Ang kaning bromine nga blue nang atubang siya sa imuha, tapos kaning methyl group kani CH3 man ni is naa siya sa plane. Okay, for example plane sa paper, tapos kaning bromine nag-atubang diari sa imuha sa screen, outside sa screen, tapos kaning H is na siya sa loyo sa screen. Pero kay diri man ang atong observation, so inani imagine ninyo na
ang inyong pagtan-aw is namo sa plane sa paper or sa inyong device, so that kung pagtan-aw ninyo, pagbuhat ninyo yung Newman projection is ang bromine is naa siya sa right. Anong right man kay na may mata diri, so kung imagine nimo nga tan-aw nimo ang carbon in this manner, right ni tapos kani kay left tapos kani kay nasa ubos kaning methyl group. Okay, but actually this is, sorry about this, but inani dapat siya, sorry, I will redraw. Okay, na, so this is the methyl group tapos bromine tapos H, di ba? So ano siya, karon ang loyo nga carbon same gyapon nga ang observer is naa siya diri, so kung tan-aw nimo siya na siya sa loyo, matic na nga naa kay hydrogen diya nga na inaani siya. So kung magtan-aw ka sa imuhang device, sa imong laptop or cellphone, ang bromine nga red nang katubang sa imuhan, paggawas siya sa screen, tapos ang kaning hydrogen is naa sa loyo sa screen. Tapos kaning methyl group is along the screen sa imong device. So that ang pag-drawing sa Newman projection is dire ang CH3, tapos ang bromine nga red is na siya sa right, tapos ang H is here. Okay, ana siya. So mao na yung example sa Newman projection. Remember na naay free rotation ang mga alkanes, ang acyclic alkanes. So kung i-rotate nimo ning compound with respect to the red carbon here, i-rotate nimo siya, mahimo siyang inani as is ni na H tapos Br, then methyl group, tapos i-rotate nimo siya inani nga direction. So kaning bromine moadto siya sa posisyon ni methyl, kaning H moadto siya sa posisyon ni bromine, tapos si methyl group moadto siya sa posisyon ni H, so that ang outcome niya is this. Si bromine will be like this. Okay, kaya mo man siyang giliso, so si padulong man siya ani, tapos si methyl group kay padulong dire, tapos si H padulong dire, ana. So si okay. So H here, tapos methyl group dire. After rotating the bond along this axis, so sa pag drawing nimo kuan Newman projection, lahi na pod nga conformation ang ma-generate. Like for example, this one. As is lang ang carbon nga blue carbon here, but for the red carbon, mabali. Like, kung diri gyapon ang imong observation, like along this plane, so makita nimo ang bromine naa siya sa tunga, tapos ang methyl naa siya sa left, kaya naman siya sa luyo kung magtan-aw ka sa imong screen. Tapos ang kaning H is naa siya sa right. Okay, bromine here, tapos methyl group on the left, tapos H na. So isa ni siya ka confirmation, kanipod isa po ni siya ka confirmation. Now napagya po more confirmations for this molecule, no, kuning compound. Maong daghan kay siya confirmation kay ang molecule kay mo rotate siya in a manner nga ma-achieve bitaw niya ang pinaka stable nga conformation. Like when we speak of stable conformation nga walay steric hindrances nga involved, kung naa galing minimal lang. Like for example, this first confirmation kay unstable siya tungod aning steric hindrances sa bromine, mga dako ba aning bromine nga atom. And sa samot nang number 2 kay
methyl groups, steric hindrance or steric strain, tapos napagay bromine. So very energetic kini siya nga conformation, meaning high in energy. So karon padulong ta sa conformational analysis of ethane. So this is an example of like a conformation sa ethane, and ang this focus niya yung self sa duha ka red nga protons. Ang angle between these two protons here and even this and also this 60 degrees siya, 60 degrees, same. And ang tawag niya na is dihedral angle or torsional angle or angle of torsion. Okay. Tapos ang ethane molecule na siya duha ka conformation. Ang isa kay staggered, ang isa kay eclipse. Ang staggered is siya ang stable nga conformation. When it comes to stability, mas stable si staggered kay naaman sa maximal distances ang iyahang protons ni ethane kung staggered. Pero kung eclipse kay dugol bitaw kayo ang iyahang protons, protons here, so mag-generate siya steric interactions which is very unstable. And when we say in chemistry, basta unstable gani meaning high in energy, pero kung stable that means low in energy. So when we speak of energies, this has low energy and this is high energy, and this one is more stable, and this one is less stable. Okay, this is more stable. Okay. So, kung i-plot na to ang conformation sa ethane into an energy diagram, mo na siyang itsura. In here, these are all staggered conformations. And ang kaning nasa babaw, kaning tulo, is what you call eclipsed conformation for ethane. Okay. Karon ang y-axis here, this is the potential energy in kilojoules per mole. Okay? Ang kaning mga angles dire, this is the dihedral angle. Ang symbol sa dihedral angle is theta. Theta here. Okay. So, ang energy nga required from staggered, di ba? Na makay staggered. Like, for example, here. This is a staggered conformation. Kung mo-rotate ang molecule, may mo siyang eclipse, which is this one. So, ang energy required to change the conformation from staggered to eclipse is what you call torsional strain. Okay, torsional strain siya. And it's about 12 kilojoules per mole. Okay, torsional strain from staggered to eclipse. Okay. So, kanina pong eclipse, may mo na po siyang staggered, tapos eclipse, tapos staggered, eclipse, staggered. So, these are all, mura ni siya kanang snapshots of events wherein ang molecule or ang ethane molecule kay mo twist. So, kung imagine nga, nagsige twist ang ethane molecule tapos imo siyang gipicturan. So these are snapshots. Okay. So in here, like ngano man nga ang staggered kay low in energy whereas ang eclipse is mas high in energy. So naay reason nganong inana siya. Here, kung i-compare na to ang eclipse and staggered in terms of Newman, nani siya, di ba? So, the best way to understand is to convert the projection from Newman to wedge and lines or wedge and dash. Okay? Projection. So, let's see first eclipse. So, from Newman to wedge and dash, inani ang iyang itsura. So, karon ang kaning duha ka H like this. Mo ni sila. Kaya same sila nga plane.
Okay? So, same sila along this plane here. Na. Remember that ang hydrogen or ang proton, ang iyang orbital ana is low. Ang shape sa iyang orbital is this one, and this is called the S atomic orbital. S atomic orbital, diba? So, naapod siya kaning duha ka hydrogens diri. Na siya steric interaction or van der Waals repulsion. Here, this is van der Waals or steric repulsion. So, isa ni siya ka factor nganong ha kanang high kay ang rotational barrier sa kuan sa eclipse from staggered to eclipse conformation. And but however, kani siya nga repulsive interaction or it accounts only like 10% sa rotational barrier, no, from staggered to eclipse. Ang other percentage, ang responsible ani niya is called the bond opposite strain, or yeah, bond opposition, not opposite. It's called bond opposition strain or BOS. Yeah. Ang kaning bond opposition strain, unsa man ni siya? Like, di ba, ningon ko ganyan nga kaning duha ka hydrogens na siya steric or van der Waals repulsions. Remember na this is the carbon here. Ang kaning bond between carbon and hydrogen, of course, it's a bond. So, therefore, na siya bonding electrons. Diba? 2 electrons here, 2 electrons here. Remember na sa Coulomb's law of electrical charge, like charges repel and opposite charges attract. So, electrons, they have negative charges, and kaning two electrons diri and 2 electrons diri, naa sila na feel nila ang presence sa each other, no? Okay, electron cloud man ni diri, electron cloud po ni diri. So naapod tay ginatawag nga bond opposition repulsion, and it's a phenomenon nga ma-generate or ma-occur between two bonding electrons here along the CH bonds. So naka-steric repulsion or van der Waals repulsion o bond opposition strain. Okay? These are two factors na mao'y rason nganong energetic kaya ning eclipse or high in energy or unstable siya tungod aning duha. Whereas si staggered, dahi po ang iyang explanation nga nang less siya in terms of potential energy or more stable siya. Ang reason is pi star interaction. Okay, sama ni siya. Pi and pi star are molecular orbitals. Okay. Kaning duha. These are all molecular orbitals. Sigma is bonding MO, and sigma star is anti-bonding molecular orbital. Now, balik ta sa pinaka-fundamental. So, hybridization theory. Sa hybridization theory for alkanes, like ang carbon, nasa tendency nga i-hybridize niya ang iyang s orbital o tulo ka p orbitals. So, i-mix nimo ang s o tulo ka p orbitals, mag-generate kag upat ka sp3 hybrid orbitals. So, these are atomic orbitals, di ba? So, kaning sp3 upat ka buok, tawag niya ani is hybrid orbitals. And kaning, di ba, nakatay tulo ka terms, atomic orbital, hybrid orbital, og molecular orbital. Kaning hybrid orbital, gigama siya gikan sa atomic orbital, and kaning molecular orbital, na-produce ni siya gikan sa mixing sa duha ka hybrid orbitals, which is sp3. Like for example, here, naka-isa ka sp3, isa pod ka sp3. So inani ang itsura sa iyang orbital, di ba? So by the way, ang kani siya, this is a lobe, kani lobe pod ni siya, kani lobe and lobe. And naapoy purpose nganong gi-color siya in like red or black or any color you want. Naay purpose. So kung i-mix nimo ang sp3 here, like same sign or same color, ang ma-generate is sigma
molecular orbital here. Yung sigma molecular orbital, mo na siyang single bond. Okay? It's a very strong bond. Karon, kung mag-mix kag duha ka sp3s nga dili same og facing, ang ma-generate is sigma star. Like, unsa man ning facing? Sino na po yung new term? Facing. Ang kaning facing, ang bond, chemical bond, mahimo siya or mo take place ang chemical bonding when there is effective molecular orbital overlap. Meaning to say nga efficient ang pag-overlap sa duha ka hybrid orbitals, for example, not molecular orbital but effective orbital overlap. Okay. So, ano siya? Ang effective orbital overlap, mahitabo lang siya when there is correct phasing. Unsa man ning correct phasing? Meaning to say nga kaning red to red is mag-overlap sila. Same sila nga red. So, this is a correct phasing. Here. Mumingan tag incorrect phasing. Meaning to say, ang kaning red lobe sa isa ka sp3 gipa mix nimo siya sa black lobe of another sp3 hybrid orbital. That is called incorrect phasing. So, kung inani gali ang mixture, ang pag-mix nila, ang ma-generate is an anti-bonding molecular orbital, particularly sigma. No? So, in here, sa sigma molecular orbital, ang electrons kay concentrated siya along these two lobes. Kung asa tong dako kay nga lobe, dito ang mas naay daghang electron. Sa anti-bonding, like sigma star, naa ang electrons sa concentrate diri. Kay dili man same phase. Diri mag-generate kag node. Where there's a, di ba ang node kay region man siya of space nga walay electron nga makita. Kay naaman diri naka-concentrate ang electrons, whereas sa anti-bonding, sigma star molecular orbital. Okay. So, mo na siya, sigma and sigma star. Ang sigma MO is correct phasing sa 2 sp3s, and ang sigma star is incorrect phasing sa 2 sp3s. Okay. Mura ra kag nagmix og plus plus plus. Tinana kung sigma bonding molecular orbital. Kung sigma star is nagmix ka og plus and minus na. This is plus plus, this plus minus. Okay. Hana ang concept. Karon sa ethane is by the way, ang molecular orbital like this sigma and sigma star, dili lang siya ma-generate alone kung mag-mix ang duha ka hybrid orbitals. Posible po siya ma-generate kaning sigma and sigma star kung mag-mix ang atomic orbital plus hybrid orbital. Like for example, this is an s orbital here. I-mix nimo ang sp3 in sa correct na phasing, so na kay sigma. Kung i-mix nimo ang another s orbital with an sp3 hybrid orbital and incorrect ang iyang phasing, like this is minus and this is plus, so ma-generate kag sigma star. Okay, here. So there is a wedge and dash projection sa ethane. Ang interpretation aning sa molecular orbital niya is nani siya ang kalabasan. So naa kay sp3 dire because this is a CH bond, di ba? And diri pod napog kay okay. So this is also like this. So this is sigma, tapos sigma star here,
kani siya is sigma star, no? Kaya anti-bonding man siya kay dili man correct og phasing. Tapos kani is sigma or molecular orbital kay correct og phasing plus and plus. So naay interaction may tabo sa sigma and sigma star. Kay kung tan-aw nimo ning sp3 nga duha, ang iyang positioning, okay? Mura bitaw siya same o kanang highly interactive kaayo. So since naaman kay duha ka electrons diri sa sp3 like this, ana naay tendency nga iya ning i-donate diri sa kani siya nga orbital kay diba sigma star anti-bonding, meaning anti-bonding wala siya electron. Ang tendency is ang electrons diri iyahaning moadto siya diri, like ma-delocalize siya diri, not really delocalize but murag naay stabilizing effect kay empty man eh, this is empty nya kani kay field. So syempre there would be an interaction aning duha ka sp3 orbitals. So mo na siya ang reason nga ang staggered kay low siya in energy because there is stabilization between the sigma and sigma star molecular orbitals. So kung naay stabilization, low energy. Okay? Low in energy. So mo na ang staggered is low ang iyang potential energy as compared to eclipse.